hapon sa inyong lahat. This is Marky Vlogger 154. Tara, sama mo akong kumain with ang ating pinagmamayabang at pinagmamalaking isa sa mga paborito ng mga kaibigan o yung mga pupunta dito sa mga turista ay yung Langgunisa. Tara guys, ang sarap kaya kumain na nagkakamay with kasamang kamatis tsaka bagoong. So ito yung tanghali natin ngayong araw na to. Tara, samahan niyo ako guys. Ang sarap ng Langgunisa. Vegan Langgunisa. Baka takam na kayo. So sa mga hindi pa nakatikim ng longganisa dito sa vegan, pagka napagawi po kayo dito at mag-tourist dito sa aming probinsya, wag niyong kakalimutang bumili ng bagnet tsaka longganisa dahil sobrang super duper ang sarap. Guys, kain tayo. Hindi kasi masasarap kumain kapag hindi tayo nagkakamay. More videos to galing sa mga pagkain o delicacies ng ating probinsya, especially dito sa Bigan. Tara, kain tayo! Kamaya! Dahil ubos na yung kinuha ko kaninang longganisa kanina, eto na naman guys. Longganisa. Vegan longganisa. Kakaiba yung lasa nito. So, with matching kamatis and bagoong isda. Tara, kain na tayo! Tara na guys, kain na. Maraming salamat. Dalaw kayo minsan dito sa o magbakasyon dito sa probinsya ng Ilocos Sur. Tapos dito kayo sa Vigan City mag-stay. Nako, hindi kayo mag-stay. Napakaganda ang bayan na to. So, maraming salamat all again guys. This is Marky Vlogger 154. Tayo manananghalian and good day sa inyong lahat. Salamat!